That is why yung agriculture sector po natin, yun ang pinapatibay sobra kasi we believe that pag may pagkain, ang tao ay busog, hindi masyado mararamdaman yung problema kasi kumakain sa on a daily basis. Ikalawa po, nag-e-export kami ng bigas. As a matter of fact, marami pong ipinamigay na bigas during the pandemic sa Central Luzon, sa Metro Manila, at saka sa Southern Tagalog. Ganon din po sa Panay Island, ay galing po ng Oriental Mindoro, kaya nakilala yung Mindoro rice. Kasi ito yung ginagamit ninyo. Now, aside from agriculture, wherein we have an inventory ng aming mga farmlands at saka ng aming mga farmers na kung saan binibigyan po ngayon in partnership with the Department of Agriculture, ongoing po yung distribution natin ng mga certified seeds at saka ng mga fertilizers, kapartner po natin yung DA ng Mimaropa. Tuloy-tuloy po ito in the entire province. Because we wish to ensure first and foremost local supply, and then later on yung aming supply will be exported again to Metro Manila, to Calabazon, and Panay Island. With that, we can assure yung enough supply ng rice kahit walang importation galing sa ibang bansa. Secondly, Mr. Secretary, we make also a program kung saan yung individual gardening ay mai-instill sa isip ng mga barangays. That's why the provincial government, in partnership with the Municipal and City Agriculture Office, have managed the launching and distribution of the gulayan sa barangay. 426 barangays ang Oriental Mindoro po, and we're able to distribute to all barangays. 2 months ago, yung mga seeds natin ngayon po, medyo malalaki na sila. Ibig sabihin, after some days or weeks, pwede na ulit mag-harvest yung local. Hindi na nila kinakailangan bumili outside ng kanilang gulay. Instead, may self-sufficiency na within. And then, yung atin po ngayong aquamarine ang pinagtutuunan ng pansin ng probinsya because Oriental Mindoro is surrounded by water. And aside from that, yun pong resources natin sa coastal ay complemented by our resources din. May mga palaislaan pong sarili ang Oriental Mindoro which will make our province sufficient in terms of fish. Now, priority po ang pagkain kasi very basic rule. Pag ang tao may pagkain, ang tao hindi magugutom, at pag hindi gutom ang tao, susunod yan sa utos ng pamahalaan. That's a very basic principle that we instill to our people. Secondly, yung pong tourism is our major commodity. Sabi nga po namin, aside from agriculture, there's one biggest commodity that we have, that is our tourism, particularly that of Puerto Galera, and now that we are expanding it to the area of Rojas, Mansala, and Bulalakaw, including Bungabon. Just recently po, we are already on the preparation of our revisiting of the master plan ng aming tourism na mag-a-adapt ngayon sa new normal. That's why we launched it early June with a webinar made with the Department of Tourism, our regional director in Mimaropa, kasama po yung aming Provincial Tourism Office at ang aking tanggapan. Partner po dito yung mga Municipal Tourism and City Tourism Office at the other tourism stakeholders. We crafted a recovery plan on tourism, and one of the major plans na ngayon po ilo-launch na, nagkasundo po kami ng Puerto Galera, nang pagpa-partner kami ngayon on the reopening ng aming tourism. Slowly, but we will ensure that the reopening of our tourism in Puerto Galera will be in accordance to minimum health standards. Alam niyo po kasi para sa atin, mahalaga pa rin na pagtuunan while we are recovering and economically, binubuksan natin dahan-dahan ang ating lalawigan at ang ating bansa. Maganda rin ma-ensure na ang safety protocols ay naririto at sigurado natin hindi kakalat. Kasi po, for the period of 50 days, na wala kaming local transmission ng COVID at walang active COVID nung panahon na yon, we're able to stimulate the economy kasi ang tao, feel niya secure siyang gumalaw, nagbabantay po ang pamahalaan panlalawigan, kapartner yung local governments namin, lahat ng aming nakikita na possible or suspects for COVID-19, tinitest namin, lahat ng returning OFWs namin, bagaman po minsan, nakakaroon ng konting concern kasi may negative RT-PCR results na po galing Manila, bakit pa ba tinitest local? Sabi namin, ang hindi makakatapos sa 14-day mandatory quarantine before going to Mindoro, kailangang i-test. Kaya po, ito ngayon yung ginagawa namin, Mr. Secretary. The technical working group and the subcommittees have already submitted the final output of the recovery plan. We are now on the final stage of putting the investment program for this, and we will be presenting this to the Provincial Development Council for final adoption in the Desambayan Panlalawigan, so that the funding requirement will have the imprimatur
of the legislative body. Once it is already complete, may implement na po. As was saying, babalikan ko lang po kanina on tourism, Mr. Secretary, yun pong Puerto Galera ay nag-submit na sa atin ng Economic Plan for Tourism of Puerto Galera. Nire-review na lang po ito ng provincial government ngayon because the restrictions on the travel at saka yung mandatory manning of our territorial boundaries and port of entries ay responsibility po ng provincial government. We are hopeful that this August, we will be able to slowly open our tourism for outsiders because today it's already open for insiders of Oriental Mindoro or locals of Oriental Mindoro. But hopefully within the next month, we'll be able to open it to outsiders. Magandang balita po yan, Governor, lalong-lalo na sa mga taga outskirts, no? Itong sa Batangas, NCR na gustong makapamasyal dyan sa inyo sa Oriental Mindoro. Kasama po natin si Jake Viray ng Tamaraw Vision Network. Jake, do you have a question for Governor Dolor? Hello, good morning, Secretary. Good morning, Governor Dolor. Yes, Ms. Jake. Okay. Kasi po, recently, may mga cases po tayo dito sa atin. Natutuwa tayo for 50 days yung local transmission natin, wala yan. Pero dahil nga po sa mahigpit na panuntunan ng pamalaang panlalawigan ay nasasala at nagkakaroon ng mga positibo. Pero kasabay nito yung pangamba ng ating mga mamamayan na is there any possibility daw po ng pag-declare muli ng lockdown province-wide or from region risk and JCQ ay aakyat muli ang province general community quarantine po? Yeah, Secretary, as far as the provincial government of Oriental Mindoro is concerned, there is no such move, there is no such intent, because the intention is, while we are protecting our borders and maintaining strict border policies, our direction is to slowly open the economy, slowly open the community to more activities inside para maging vibrant yung economy. So, since wala tayong nagtatalang local transmission for the past 5 days ulit, aside from doon sa nangyari doon sa NBI office natin, wala nang local transmission, so there's no reason bakit natin i-recommend sa IATF na ibalik tayo sa lockdown or general community quarantine, whichever. I can assure you the provincial government is not on that direction. We are on the direction of normalizing the situation within the province of Oriental Mindoro. Thank you so much for that question, Jake. Jerry Alcaide ng Manila Bulletin. Jerry, may katanungan po ba kayo para kay Governor Bons Dolor? Yes, Mr. Secretary, maraming salamat po. Gob, good morning po. Good morning, Jerry. Yung question ko po, yung tungkol dito sa... bigyan ko lang konting background para sinari sa information ni Secretary Andanar at sa mga viewers mamaya, no? Na maganda po yung ginawa kasi sa Oriental Mindoro, Mr. Secretary. 2 days before or 3 days before ng lockdown sa Luzon, nag-lockdown na po yung Oriental Mindoro. I think through the executive order ng ni Governor. Ang tanong ko lang po, Gob, is mula po nung pag-lockdown ng Mindoro, nauna tayo, no? Tapos 2 or 3 days after that, nag-lockdown na yung buong Luzon na order ng Malacanang. Kayo po ba ay satisfied sa suporta na ibinibigay ng national government mula po nung March hanggang ngayon? Dahil may mga LGU officials po na yung iba medyo may konting reklamo. May narinig pa nga ako at isang doktor kahapon yata yun na medyo sabi niya people are confused because parang walang direksyon. Sa inyo po, sa Oriental Mindoro, sa atin dito, kayo po ba satisfied sa suporta from the national government? Ang principle ko kasi, the national government takes care of the entire country, meaning the general policies or guidelines that they implement are implementable for the entire country. So general principles yan. Ngayon, yung local governments under the local government code are empowered and given mandate to institute additional policies if necessary. Ngayon, if we don't contravene yung national government, we can. So kung ang local government
particularly yung mga LCEs, ay proactive, innovative. At the same time, hindi na masyado nag-i-intay at nagko-complain, we can. Ako kasi, ito ang principle ko kay Jerry, Mr. Secretary. First complain, particularly at this point in time, ang oras na nasasayang sa pagko-complain ay mas marami. If we can do the task or the job that we are entrusted with, mas mabuti po ito. Ngayon, kung may bigay si national government, maraming salamat. Kung walang ibigay, ganun din. Ako nagpapasalamat kay Senator Bongo. Kasi minsan ko lang siyang tinext before. I think it's around 11 midnight na nag-request ako sa kanya sa Ecosec. Medyo kailangan po namin ng tulong ng national government for additional funding for isolation, border protection, and additional funds for PPEs. 2 days after, he responded that they have already discussed it with the President and the Secretary of DBM and Finance. And then eventually, there will be an announcement. After 1 week, meron ng announcement agad na magbibigay yung Bayanihan Fund for Provinces. Bagaman half-month era pa lang ito, kung iisipin, malaki pong natulong kasi all our 5 hospitals nabigyan po ng additional na isolation rooms ngayon. Nagkaroon kami ng additional fund for the purchase of PPEs and other materials na malaki pong naitulong. Ikalawa, ang kailangan lang po natin gawin ngayon sa dami ng concern sa buong Pilipinas, kulang ang pera, ang kailangan lang natin tap the right channels. Hanapin lang natin yung right channels. At ang provincial government of Oriental Mindoro ay nagko-commend sa Department of sa regional level. Ito po, ulitin ko po. We commend the DOH Mimaropa for responding to all our queries and requests. As a matter of fact, naging napakabilis po ng pagsasaayos ang ating COVID testing laboratory because of the collaboration between CHD, Center for Development Mimaropa, and the provincial government. Nagkaroon din tayo ng mabilis na pag-arrest ng ating COVID transmission before nung wala pa tayong COVID testing because ang line of communication ni Director Baquilo at Governor Bones kung paano maitatransmit on a daily basis on real time ang ating mga specimens going to RITM nung nawala ang RITM papuntang San Lazaro direct kahit 24 hours gabi madaling araw, napakaganda ng communication. We also would like to commend ngayon yung Coast Guard Batangas on paano nila tinutulungan yung Oriental Mindoro sa pag-handle nito na bagaman stricto ng konti tayo, pinapaliwanag ng maayos nila. Maraming DILG, Mimaropa is also very helpful to Oriental Mindoro. Yung kasing assistance, maaaring hindi lahat pera, maaaring in terms of technical assistance, advices. Ang request ko nga lamang, yan, nandiyan naman po si Secretary, baka po sakaling may paparating ninyo ito. Ito naman po isinulat ko na rin sa IATF, kahit ilang beses ko na rin pong sinabi, baka naman po pwede na aside from the general framework may pinasusunod, maglagay lang po sana ng some leeway for local governments to implement additional policies na talaga pong kailangan na hindi naman po ki-questioning katulad po namin. Island po kami. Swerte na lang po namin kasi since island kami, mas meron po kami border protection na ginagawa sa Batangas Port. Sana po, mas mabigyan ng empowerment yung local government ngayon to determine yung mga quarantine rules at additional quarantine protocols na ipatutupad sa aming jurisdictions, parang innovation po siya sa pagpapatupad nito kasi naging effective po eh. Imagine nyo po before, because of the way we handle our LSIs and ROFs, na-control po namin yan. For the longest time, ulitin ko, wala kaming COVID-19 positive. However, because hindi po ikino-coordinate yung pag-uwi, dire-diretso na lang po. Yung nasa National Task Force guidelines natin, dapat yung mga OFW, pag uuwi, dapat po lahat yan kino-coordinate ng OWA, yung number, kailan uuwi, saang barko. Kaya lang po, yung unang dagsa after our closure ng July 1 to July 7, yung unang dagsa po ng July 8, 139 ang dumating, 44 lang po ang kino-coordinate. So, nag-secretary, can you imagine, almost 100 yung hindi alam ng province na dadating, sa namin isasaksak na isolation facility agad pagdating. Yung mga ganong bagay, ito po ay nasa implementation side na lang, which I called naman the attention already of OWA at nagkaayos kami. Kalawang Sek, yung request po sana namin, baka po pwede magkaroon ng IATF policy. Ni-request ko na rin po ito, pinadala ko na rin po sa kanila. Hindi lang po ako sinasagot hanggang ngayon, 2 weeks na po, na baka po pwedeng Saturday and Sunday off muna ang pagpapadala ng ating mga LSIs, yung pagpayag ng LSIs at saka ng ating ROF para po magkaroon ng respite lang yung pag-handle locally kasi pag araw-araw po dumadating, napupuno po talaga kasi wala na pong coordination. Yun sabi dati, ang sending LGU ay itatawag sa LGU
natatanggap the receiving LGU. Wala pong nangyayaring ganun. Why? Because our residents na LSIs are from mainland Luzon, which is just 2 hours away sa barko. Kaya hindi na po nagagawa ng sending LGU to coordinate with us. From the time na nagpapasok kami ng LSI from May 18 up to now, we have already welcomed more than 21,000 LSIs. Kaya nga po sabi namin, kami pinakamaswerte at ang dami namin kababayang nakauwi. Pero at the same time po, because of the entry, na hindi naman po talaga chine-check na kung COVID carrier o hindi, bigla pong lumubo ang aming COVID positive. Ang amin lang pong COVID positive ay galing LSI at returning OFWs. Mr. Secretary, nandito na lang po ako, baka sakaling may paparating naman ninyo sa IATF, yung nire-request po namin baguhin o i-revisit yung guidelines nila pagdating doon sa mandatory quarantine ng ating mga OFWs. Mahal po natin sila at mahal din natin ang kapamilya nilang dadatnan sa kanilang tahanan. And we have experienced na of the 100 na OFW na dumating namin from July 8 to July 19, yun po yung datos na pinadala ko sa IATF, pumasok po sila, mostly po, sasyang po sa kanila ang Alright. Nawala ang signal ni Governor Dolor, pero asahan po na i-raise ko yan sa IATF, yung problema po sa LSI na kumaari Sabado at Linggo ay break muna, wala mo nang pagpapadala ng LSI. Siguro sa studio, kunin nyo na lang yung original na request form na ipinadala or request letter na ipinadala ni Governor Dolor sa IATF para yan ang pagbabasihan pag ito po na-raise ko na sa ating IATF meeting. Thank you so much for the question, Jerry Alcaide and Jake Viray. Jerry, do you have any parting words before we let you go? Kasi naubusan na rin tayo ng oras. Wala na pong oras. May follow-up sana ako kay Gob, kaya lang nawala na. Oo nga, nawala. Parting words na lang siguro, Jerry. Thank you. At thank you, sir, sa mga staff po dyan sa PCOO. At maganda itong ginagawa po ninyo. At nababasa ko at napapanood yung mga releases po ninyo. So mula po rito, sana minsan, pag okay na yung COVID, sir, makabisita kayo rito sa Calapan, sa Oriental Mindoro. Yes, sir. I am looking forward to that. Makabisita dyan. Isang beses lang ako nakapunta dyan nung ako po yung nasa media pa. Kami nag-shooting dyan sa Calapan, sa Oriental Mindoro. At nagpunta rin ng Puerto Galera. Pero yes, sir, soon. Pag nag-open, sabi nga ni Governor, by August, bukas na para sa mga outsiders. Thank you, Jerry. Mabuhay ka. Thank you, sir. Thank you, Secretary. Jake Viray, do you have any parting words, Jake? Yes, thank you, Secretary. Ganun din po, sayang nawala po sa linya ang ating pong governor, but then naniniwala po kami doon sa sinusulong na mahigpit na panintulan at sana po ay maipaabot mo po doon sa ibang mga ahensya. Kasi nakikita po namin sa local media yung miscommunication at kakulangan sa koordinasyon sa mga national agencies na ito po yung nagkikreate ng problema sa province of Oriental Mindoro. Ganun po lang, sir, sama-sama kapit lang. Thank you so much, Jake Viray ng Tamaraw Vision Network, and thank you, Jerry Alcaide ng Manila Bulletin. Mukhang hindi na natin nakuha si Gov. Is Governor back? Wala pa ba si Governor? Okay. Ang oras po natin, alas 9:30 ng umaga. Gov, are you back? Yes, Secretary. Pasensya na po kayo, biglang nag-trip yung kuryente ng aming local power provider. Kinol ko nga po agad ng attention kasi ako at the middle of our interview, biglang nag-brown out. Binalik po nila ang kuryente kaya lang wala pa yung internet. Ay, gano'n talaga. Governor, siguro let's wrap up the interview now. Ano po ang inyong mensahe sa inyong mga kababayan dyan po sa Oriental Mindoro, whether they are there or they are somewhere else in the country at stranded? Yes, Mr. Secretary, sa ating po mga kababayan sa lalawigan ng Oriental Mindoro, simula po nung nagkaroon tayo ng voluntary community quarantine way back on March 14,
ipinaramdam po natin sa ating mamamayan na bilang ama ng tahanan, bilang padre de pamilya, may mga pagkakataong kailangan natin magdesisyon ng nakakalungkot, nakakasakit sa pakiramdam ng ating mga anak. Ngunit ito'y para sa kanilang kabutihan at sa kanilang kapakanan. Lahat po ng maaaring panutunang may papatupad para sa kapakanan ng bawat Mindoreño, nasa looban tayo ng Oriental Mindoro, nasa labas, ay pinagsumikapan po nating mailatag sa lingwaheng naiintindihan ng mamamayan at sa lingwaheng mararamdaman ang concern ng ama ng tahanan. Pinatunayan po natin na sa ating pagkakaisa, maliban po sa isang fatality natin ng COVID-19, which is an LSI, tayo po walang naitala na local transmission na nagkaroon ng fatality. Ang ibig sabihin, sa pag-iingat po natin sa Oriental Mindoro, pinatunayan natin na sa pagsama-sama, pag sumusunod tayo sa pamahalaan at disiplina, mapapagtagumpayan po natin ang isang krisis. Hindi po natin alam hanggang kailan ito tatagal. Hindi po natin alam kung gaano pa kalalim ang ating hinaharap na mga pagsubok dahil sa COVID-19. Pero kung ang ating paniniwala sa Diyos ay dadagdagan pa natin ng paniniwala ng ipinatutupad ng pamahalaan ay para sa ating lahat, ang hinihiling lang po sa atin ay individual na disiplina, kooperasyon at pangunawa. Ang pagre-require po natin, pansamantala, na kung kayo po ay hindi makakabiyahe ng walang negative RT-PCR kung galing kayo sa labas ng Oriental Mindoro, ay pagpaliban muna. Ito po'y para po sa inyong kapakanan. Sapagkat ngayong oras na ito, hinihintay pa po ng pamahalaan panlalawigan ng additional cartridge na ni-request natin sa Department of Health na makarating para kung sakali po na meron ngayong mga positive na dadating sa ating lalawigan ay matetest agad at hindi na ito kakalat pa sa loob ng ating lalawigan. Kaunting pangunawa lang po, kaunting kooperasyon, sapagkat sa ating pagsasama-sama, papagtagumpayan natin ang laban sa COVID-19. Maraming salamat po, magandang umaga sa ating lahat. Secretary, maraming salamat po. Thank you so much, Governor Humerlito Bons A. Dolor ng Oriental Mindoro. Sa aming pagbabalik, makakasama po natin si Sam Angelica Valdez Baticos ng Central Student Council ng Santo Niño School of Rojas, Oriental Mindoro. Makakasama rin po natin si Asek Chris Ablan. Please don't go away. We will be right back. Sa layuning matulungan ng bawat Pilipinong gustong bumalik sa kani-kanilang probinsya para makapagsimula at doon mamuhay ng maayos, inaprubahan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang EO 114, Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program or BP2 na agad namang tinangkilik ng ating mga kababayan. Na-issue rin po ng ating Presidente Executive Order number 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Ika-20 ng Mayo, nang maihatid sa Leyte ang first batch ng BP2 beneficiaries na kinabibilangan ng 121 ang Leyteanos. Ang Balik Probinsya Program ay pansamantalang suspendido. Ito'y upang bigyang daan ang hatid tulong na kaloob ng pamahalaan sa iba pang mga kababayang naghihintay makauwi sa kanilang mga tahanan. They give way to the more important transportation requirements of OFW, turista, as well as estudyante para mauna sila kasi mas malaki yung pangangailangan para sa kanila to be able to go back already to their provinces. Buo ang loob sa pag-alalay. Sa bawat Pilipino'y patuloy ang paghatid tulong. Pilipino to kababayan natin, tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. They hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kaya ang Pangulong Duterte ay umaasang mas magiging matiwasay ang pagpapatupad at pagtanggap sa programang ito. There's no reason why you should not accept them, especially those who are returning to their homes from doing a work abroad. Kawawa naman kasi. Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service. Lagay ng bayan sa ikalimang ulat ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Sambayanan State of the Nation Address.
The only reason why I am very almost brutal and cruel in so many ways is because I love this country. Katatagan sa gitna ng krisis pangkalusugan. To the bayanihan, to heal as one, to effectively respond to the challenges caused by the COVID-19 global pandemic. Seguridad ng bansa at mamamayan. I am confident that terrorists and all those who want to bring our nation down will have no place in our country. Pag-unlad ng ekonomiya. We remain hard at work in fostering lasting economic growth and sustainable development. At tagumpay bilang isang bayan. This outcome serves as a testament of the great things we can achieve when we work together. Tanawin ang taong lumipas at sulyapan ang hinaharap ng bayan sa sona ng Pangulo. Tatak ng Pagbabago 2020. Patunay ng pagkalinga. Maraming salamat. Asahan niyo ang suporta ng inyong gobyerno. Mga mahalagang kaganapan at impormasyon sa State of the Nation Address ng Pangulo. Detalyadong tututukan. Tapat sa pag-uulat. Radyo Pilipinas. (9:37 in the morning). Nagabalik po ang Network Briefing News. Makasama natin si Ase Chris Ablan at ang Pangulo ng Central Student Council ng Santo Niño School of Rojas sa Oriental Mindoro maya-maya. Good morning, Chris. Can you hear me? Good morning po. Naimbang gabigat, Sec Martin. Magandang umaga po si sa Chris. inyong Hindi ko lahat. marinig si Chris. Ng ating mga tagapakinig at nanonood ng Network Briefing News. Narito na naman po kami upang ihatid sa inyo ang mga latest updates, accomplishments at developments ng ating programang Freedom of Information. Para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, today in this administration's history, exactly 4 years ago today, Sec Mart, July 23, 2016, andun po kayo when Rodrigo Roa Duterte carried out his commitment in bringing transparency in the government through the signing of Executive Order Number 2, Series of 2016. 4 na taon na pong pirmado ang EO Number 2, the landmark policy operationalizing the executive branch, the people's constitutional right to information, at sa loob ng 4 na taon naging masigasig ang PCOO sa pamamagitan ng FOI Project Management Office sa pagpapabuti at pagpapahusay ng ating mga ahensya in areas of compliance, responsiveness, and efficiency. The FOI Project Management Office is proud to present its efforts and progress in institutionalizing the FOI program in all agencies, calling for a more transparent and accountable government. Although we have a very challenging first semester this year, FOI remains steadfast in its commitment to deliver to the public even during the country's battle with the COVID-19 pandemic. In a nutshell, narito po ang progresong natamo ng FOI sa implementasyon ng programa mula 2016 po hanggang June 2020. We are 69% overall for FOI manual compliance by agencies in the executive branch. 100% po yan sa national government agencies. Medyo nahirapan lang tayo sa local water districts. We recorded 31,827 electronic FOI portal requests filed by our citizens. We also received 29,490 standard paper-based requests lodged through different agencies. So overall po, 29,000 plus 31,000, around 61,000 ang mga natanggap natin ng mga FOI requests sa loob ng 4 na taon. There are already 487 government agencies on board the eFOI portal. Halos lahat po ng mga departamento, attached agencies, mahahanap nyo na po sa foi.gov.ph.
We incurred a 45% success rate in processing requests in the EFOI portal. Ibig sabihin po niyan, sa bawat 10 nag-request po, kalahati po doon nasasagot ng ahensya. Mga 3 doon na de-deny at 2 po doon ay hindi po siya FOI request. Mga reklamo po siya, 8888. 28 LGUs had successfully passed their ordinances or issued executive orders localizing access to information. The latest being the province of South Cotabato. So, congratulations po sa South Cot. We have 299,559 records consolidated from the agency information inventory. Ganun po kadami ang impormasyon na nakalodge po sa ating inventory na pwedeng i-request ng ating mga citizens. Based from our study, while the processing time under EO number 2 is 15 days, we are pleased to share with you na on the average po, 7 working days ang processing time. Ang pinakamabilis po, ang Philippine Statistics Authority. Ang FOI-PMO ay patuloy na nagsisikap upang maitanim sa kamalayan ng mga Pilipino ang kultura ng pagtatanong at malayang pagkalap ng impormasyon sa gobyerno. Patuloy din po kaming umaasa sa ating mga mambabatas na pakinggan ang panawagan ng ating mga mamamayan para maisabatas na ang FOI sa bansa sa lalong madaling panahon. Isa pa, SecMart, isa sa ating masugid na taga-suporta at advocates ng FOI sa bansa, ang Right to Know, Right Now Coalition o ang R2KRN. So hello po kay Ma'am Malu Mangahas, Ma'am Joy Chavez at pati na rin kay Attorney Irene Aguila. R2KRN has been advocating for the passage of an FOI law for more than 15 years. Sila po ang tinuturi nating mga original na FOI champions sa bansa. At magpasa hanggang ngayon, patuloy ang R2KRN sa kanilang laban upang ang ating mga ahensya ay mas maging bukas at may pananagutan. Noong July 15 po, last week, inahatid sa atin ng R2KRN ang kanilang FOI Under Quarantine, an online public forum on government transparency during the COVID-19 pandemic. And during this forum, R2KRN presented its integrative report on how our government agencies responded to FOI requests during the pandemic. Ito po ay nilahukan ng ating mga partners and members from the FOI community. At tayo rin po sa PCOO ay naging bahagi ng programa bilang reactor ng gobyerno. For the past 4 months, from March 29 to July 12, 2020, R2KRN conducted a constant effort to access and monitor the release of public information and documents relative to various initiatives of the government's response to the COVID-19 pandemic. The report showed varying degrees of responsiveness, transparency, and disclosure mechanisms in our bureaucracy. Narito po ang ilan sa mga observations at findings ng R2KRN. Para po sa Department of Health o DOH, ang DOH po marahil ang nag-iisang ahensya that collects, processes, posts, and updates information on a regular basis. DOH has disclosed the following information. Number 1, designated hotline numbers and contact persons that can entertain queries from the public. Number 2, the action plan and timelines in addressing and containing the COVID-19 crisis. Number 3, inventory of hospitals and related health facilities. And number 4 po, mga testing data. Dinisclose po yan ng Department of Health. Maraming salamat po, Secretary Duque. Gayunpaman, hamon pa rin sa DOH ang pagbibigay ng mas malinaw na interpretasyon sa ilang mga mahahalagang impormasyon at datos patungkol sa COVID-19. Dumako naman po tayo sa DOLE o Department of Labor and Employment. Ang DOLE po ay regular na naglalabas sa kanilang announcements, updates at status sa pamamagitan ng news releases at official statements na inilalabas sa kanilang Facebook pages at website. Ilan sa mga na-disclose ng DOLE sa pamamagitan ng FOI ang mga sumusunod. Number 1 po, dole point persons and contact information. Number 2, labor advisories containing program guidelines for camp, tupad,
BKBK at ACAP and its status of implementation. Partial disclosure po. Number 3, list of camp-approved establishments. Congratulations po, Secretary Bello. While DOLE regularly releases information through announcements and releases, they may want to explore on using other means of platforms such as virtual pressers or infographics to educate and update the public. Dumako naman po tayo sa DSWD or the Department of Social Welfare and Development. Ang DSWD po ay naging mapagbigay ng mga impormasyon tungkol sa mga polisiya at pagpapatupad ng programa nitong may kaugnayan sa pagtugon ng gobyerno sa COVID-19. Sa pamamagitan po ng kanilang DROMIC report, sila ay nakakapagbigay ng mahahalagang impormasyon at datos hanggang sa province and city level. Nailabas po ng DSWD ang mga sumusunod na impormasyon through Freedom of Information. Number 1 po, designated hotline numbers and email for SAP inquiries and grievances. Number 2, para naman sa SAP implementation, ilan sa mga partially disclosed ay ang total amount directly released to 4-piece families, total amount disbursed by LGUs, total number of 4-piece and non-4-piece paid, list of beneficiaries who returned SAP, and memorandum circulars on SAP. So maraming salamat po sa DSWD kay Secretary Bautista. Tungkol naman po sa Interagency Task Force for Infectious Diseases and NAP Implementers o IATF, malaking bahagi ang ginagampanan ng dalawang organisasyong ito sa ating laban kontra COVID. Kaya naman malaki rin ang inaasahang transparency efforts ng on their end. Ilan sa mga naibigay na impormasyon at datos ng IATF at NAP ang mga sumusunod. Number 1, IATF and NAP organizational structure. Number 2, IATF resolutions, plans, and implementations. And number 3, status of implementation of the Bayanihan to Heal as One Act, including its budget releases. Para sa ating mga kababayan, kung gusto niyo pong makita ang latest na IATF resolutions, pumunta lang po sa ating website na foi.gov.ph. These are just a few of the agencies that is part of the R2KRN report. You may access the complete report at R2KRN's Facebook page at R2KRN. While we commend our agencies for their continuous efforts to provide and disclose important information even in this time of pandemic, we also encourage them to fine-tune their FOI implementation and make it more enabling to our citizens. Dahil po, karapatan ng ating mga mamamayan ang umalam at makialam. Okay, Secmart, pumunta naman po tayo sa ating mga hating kapatid updates for this week po. Nagpapasalamat po ako sa inyo, Secretary Martin, sa inyong donasyon dahil dito ay umabot na po sa 1.9 million ang natanggap natin mula sa mga donors para po sa ating mga hating kapatid na recipients. Kulang po, mga 520 na po ang ating mga naging recipients. So maraming salamat po, Secretary Martin, sa inyong donasyon. At para sa mga kababayan natin, lalong-lalo ng mga kasama ko sa gobyerno, kung nais nyo pong mag-donate, pumunta lang po sa ating Facebook page na Hating Kapatid Project. Maraming salamat po at mabuhay po kayo, Secretary Martin. Thank you so much, Chris Ablan, at salamat din sa mga iba pang nag-donate. Parating na dyan yung aking donasyon. At congratulations din sa mga ahensya na talagang napaka-sigasig sa kanilang transparency. At ako na may excited din para sa ating priority bill na FOI. Thank you, Chris. I'll see you again. See you soon, sir. Take care. Dumako naman tayo kay Sam Angelica Valdez Baticos, Central Student Council President ng Santo Niño School of Rojas, Oriental, Mindoro. Sam, good morning. Magandang umaga. Can you hear me, Sam? Yes po, hello po. Matanong lang, paano nyo nasimulan ang online campus journalism training? Napakagandang proyekto ito. At sino-sino ang mga nakinabang dito? Opo, so dito pong mga nakaraang
nakaraang months po ng lockdown, we are dito yung isa ko pong co-journalist, VJ Diana. Dalawa po kaming nag-initiate nung online campus journalism training for students. So, yun po, yung training na yun ay exclusive and also para po sa more on information po ang ating mga students para po mas makapagpalaganap kami ng mga tamang information and awareness, lalong-lalo na po sa panahon ng pandemic. Paano ito nakatutulong sa iyo, sa iyong pamilya at kababayan dyan sa Oriental, Mindoro habang hinaharap naman ang pandemya? So ayun po, katulad nga po nung nakaraang lockdown, nagkakaroon po kami ng OPCs. Parang isa na din pong tulong sa aming mga kabataan at sa mga pamilya po namin na nag-hone up po kami ng skills, nag-discover kami ng talents, natututo po kami. Yun po yung initiative namin ng itong pandemic, learning during pandemic. So yun po ang tulong noon sa aming mga kababayan, lalo na po sa mga estudyante dito sa Roxas Oriental, Mindoro. Anong mensahe mo naman sa mga kabataan? So ayun po, this pandemic, this COVID-19 outbreak has been very unexpected po. So that is why we are vastly affected. Kaya naman po we are set to the new normal wherein we need to change, we need to adapt. So ang payo ko lang po, ang panawagan ko sa mga kabataan, lalo na po sa mga estudyante, na dapat po, or what can I say, pandemic should never stop us. Hindi po dapat tayo mapipigilan ng pandemic. Kahit po ibang mga Pilipino, hindi dapat po natin hayaan na pandemic ang makasira sa lahat ng gusto nating gawin sa buhay, lalong-lalo na po sa kabataan, sa pag-aaral, sa mga skills na gusto nating i-develop, sa pagiging ligtas po ng mundo. So, kailangan po natin na hindi tayo tumigil, kailangan magkaroon tayo ng pag-asa. We hold on to hope, for all will be all right in time. Let's bond with our families, let's self-reflect and self-heal during pandemic. Pwede din po tayong tumulong sa iba. Hindi naman po kailangan lumabas ng bahay. We share information and awareness para po mas ma-inform natin or mas ma-engganyo natin ang iba na maniwala or ito po yung tama, ito yung information, ito yung kailangan nilang malaman ngayong panahon ng pandemic. So yun lang po ang panawagan ko, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. We should never stop and we should hold on to hope. Thank you so much, Sam Angelica Valdez Batico, Central Student Council President ng Santo Niño School of Roxas sa Oriental, Mindoro. Mabuhay ka. Thank you po. Si Pitoy, si Miroy at si Leroy ay minsang nagkatuwaan. Sabi ni Pitoy, pre, kung magkarera ang kabayo at sports car, saan ka? Aba, sa sports car ako. Dagliang sagot ni Miroy. Ako sa kabayo ako. Ang sports car di pwedeng tumalon kumpara sa kabayo. Kaya sa kabayo ako. Sagot naman ni Leroy. Natatawa na lang si Pitoy kina Miroy at Leroy. Mga pre, alam nyo kung magkarera ang kabayo at sports car, saan ako? Aba ako ay tatabi. Baka ako'y masagasaan. Wala naman akong sinasabing saan pupusta. Ang tanong ko, saan kayo? Paliwanag ni Pitoy. Sa mga sagot ni Pitoy, Miroy at Leroy, ang tawag po dito ay perspective. Para sa isang English miniature painter James Descon, ang perspective ay ganito. What you see depends not only on what you look at, but also where you look from. Kung ikaw na may nakadungaw sa bintana ng iyong kaaway, mas nababantayan mo ang mga pangit at maling gawain nito. Kaya kung ang mga kritiko, yung mga kritiko,
iniintindi na lang ng pamahalaan yon. Dahil kahit anumang kabutihang gawin ng pamahalaan, para sa kanila, pangit pa rin. Yan ang kanilang perspective. Ika nga ni British Prime Minister Winston Churchill, the pessimist sees difficulty in every opportunity. The optimist sees opportunity in every difficulty. Ikaw kapatid, paano mo tinitingnan ang buhay mo? Sa liyamado o sa dehado? Pilipinas, dito po nagtatapos sa Network Briefing News para sa araw na ito. The Network Briefing News is organized by the Philippine Information Agency and produced by the Philippine Broadcasting Service, heard on Radyo Pilipinas nationwide at sa lahat po ng digital platforms ng Presidential Communications Operations Office. Mamaya meron tayong replay sa IBC 13 alas 5 ng hapon at sa 1PH Channel 1 on Signal TV alas 10:30 ng gabi. Maraming salamat po sa ating mga nakapanayam, si Governor Bons Dolor ng Oriental Mindoro, si Sam Baticos ng Central Student Council President, Santo Niño School of Rojas sa Oriental Mindoro, si Jake Viray ng Tamaraw Vision Network, Jerry Alcaide ng Manila Bulletin at si Ase Chris Sablan. Dito po sa Network Briefing News, pinagtatagpo natin ang mga LGU, national government at local media. Ito po si Communications Secretary Martin Andanar. Magkita-kita ulit tayo bukas para sa isa na namang Network Briefing News. Susunod na po si Idol Erwin Tulfo. Ayun pala. Secretary, magandang umaga po, sir, sa inyo. Diyan. Buti naman nakapasok ka dyan. Diyos ko, ila-lockdown na yung Radyo Pilipinas. Malapit na. Ang suggestion ko nga, baka ako na lang mag-donate ako ng parang swimming pool yung mga nabibili dyan sa Toy Kingdom o sa Toys R Us na maglublob yung mga tao. Hindi na siguro yung building, yung tao kailangan lumublob doon. Magdala ng bathing suit or shorts at maglublob sandali. Diba? Oh. Palagay ko tao ang kailangan ilublob, hindi yung building. Oo. Kasi map yung mga ating mga utility, kawawa naman. Napupudpud na nga yung map nila, kamamap. Halo-halo na nga amoy dito. Amoy asupre, amoy espalto, amoy klase-klase na. Anyway. Dapat pala tao minamap. Anyway, gusto ko yung quote mo kay Winston Churchill. Maganda yung quote. Pero tatalunin yan dito sa ni-research ko kay Totoy Cobra. Sabi? Si Totoy Cobra, ito ay nabuhay noong 1850 hanggang 1888. Si Totoy Cobra. Sabi niya ganon, kailangan laging matigas ang iyong paninindigan. At dapat maluwag ang iyong pang-unawa. Okay. So, yun daw talaga magkasama, yung matigas at maluwag. Matigas na mahaba pa, swak na swak sa maluwag. So gusto mo rin yan? Maluwag? Maluwag yung pag-iisip mo. At dapat kasi open-minded tayo ngayon, lalo na ngayong panahon ng krisis. At saka dapat parang, maluwag. Tapos parang goma, elastiko, na hindi masikip. Hindi, kasi pag maluwag naman, tama ka naman. Pwede namang mag-physical distancing pag maluwag. Exactly. Pag maluwag, kailangan talagang maluwag, parang goma. Kaya kahit na inong ipasok mo dyan, matigas man ang mga paninindigan dyan, pasok na pasok. Nakakapag-adjust ba? Parang goma, di ba? Pag binasok mo, parang kung anyong iyong isipan, maliit yan, lumalaki ng lumalaki. Pag malaki pinasok mo dyan ng mga ideya. Oo. Tsaka hindi ka maiinitan, masisikipan. Siyempre, diretso lang. Natural. Medyo na kailangan mo ng mga refresher na sa tagal mo nang wala sa Georgetown University, nakakalimutan mo na yung mga bagay na ganyan. Dapat lagi kang, ikaw na may sabi, laging handa. Kaya nanonood ako. Yan ang napupulot ko sa laging handa sa inyo ni Yusek Rocky. Laging handa. Marami akong kilalang mahilig sa masikip. Ay, hindi maganda yan. Magkasugat-sugat ka pa dyan.
Yung mga bikers, mahilig sa masisikip. Di ba biker ka? Oo, maganda yan. Pero masusugatan ka bang masyadong sikip? Ganun, masikip yung accelerator ay yung silinyador. Diyos ko ba, magkakakalyo-kalyo ka dyan. Hindi po pwede. Anyway, Secretary, nako, daghang salamat. Mayong buntag. Kita-kits tayo mamaya, alas 11. Okay?